Shout out po mga kaibigan. All about coffee, tamsak. Maraming salamat sa pagtamsak mo. All about coffee. All about coffee. Ayan, shout out sa'yo. And maraming salamat sa pag-in. Maring Tia, thank you very much. Walang harang, mayroong harang yan. Lagyan mo yung kahapon. Hindi ka lang narangan. Pare. Biman. Nagilog shout out po sa lahat na nandito sa aking live. Sa 13 million. 13 na. 3 million. Thank you very much. Biman. Ano ka ng tawag yun? Exempted ka, hindi ka harangan. This is my paradise. Iniwan ko na mahal ko doon, masyado na maingay. Sinamahal mo si Bunso. Tamsak, ayan, Mami Lani Camino, may grab shout out po. Maraming salamat po sa inyong support sa akin ng live ngayon. Thank you very much talaga. Puno ko naman. Ayan, ang bilis ni Mami Lani. Ricky, good morning. Good morning. Mega love shout out. Good morning, Mami. May grab shout out po sa iyan. And si Good Ate morning Bads, Ate po Bads, sa may grab shout out sa iyo, Ate Bads. Thank you very much. Good morning po sa inyong lahat. Ayan, lahat mga kababayan. Yung labahan ka, tambak. Kanta na tayo. Ha? Kanta ka na? Sige, why not? Maya sa Ricky. Ha? Maya konti. Hanggang maaga pa. Maya konti lang. Konti lang. Live Ricky sa Ate Bads. Ano salamat Ate Bads sa pagpasok. Thank you very much. So watch mo kasi Ake. Kapatid na Ibon Mix Channel, may sa iyo kapatid na Ibon. Maraming salamat sa pagpasok kapatid na Ibon. Paring Archel, may sa iyo pare. Ingat-ingat sa pag-drive yan pre. Archel, Basta pre yung mga chicks pre, lagi sa likod mo pre. Sa back ride lagi. Patay ka kay Marimor Archel. Ha?
Patayan Okay lang kay Marimor. Okay lang yan kay Marimor. Okay lang yan. Paring Altia ba, Sky Vlog, may sa ayan, tawa si paring Arcel, oh. Huwag ka lang Piliin mo papahuli, yung bro chicks. Arcel, ha? Pag pag tricycle, lagyan mo agad ng yung sa likod mo, lagyan mo agad, sabi mo, reserve, Right. Sa right para way, lang back yun sa mga right. chicks yun. Oo, para sa mga chicks lang yun. Uy, nandiyan pa rin si Marimor. Ano, sir, ba? Kasi Narinig kay tayo ba? Amor, tinuturuan ni sa Ricky, si darling mo. Narinig tayo. 7 million, Miguel, shout out sa inyo. Kasi kay Amori, Narinig akyat tayo. na. Makitag, Yan ayun. si Bossing Jinli namin, malapit na makauwi Ayan, ng bossing Pilipinas. dyan, May galap shout out. I miss you, I miss you, I miss you so much, bossing. Si Pari Anselo. Kundi pre, kung may pre, lagay mo sa tangke pre, doon sa tangke sa transit mo. Basta 6 tangke daw yan eh. Basta pre na yun. Kasi nandun sa tangke na nakasakay eh. Ang mahirap doon, baka matalsik ka ng gasolina ba, yung pit niya. Sunog. Kulang Kulang, na. kulang ng R80. Okay lang yung bossing. Parang pa, wag niyo ako kausapin. Sara ka pala eh, kaya huwag mo natin isapin yun. Lahat yan. Mirimor, asan ka na Mirimor? Theaters, mga theaters. Halina kayo. Lalabas si Bon, miss you. Nandun yata si Bossing Jinli sa, sa Amerika, sa Pilipinas, no? Sa Pilipinas na yata yung si Busing at nawala. Oo, Pilipinas siguro yan. Busing, nasa Pilipinas ka na ba? Nadiligan na ba? Ayos yung pare, may no reserve, may no reserve. Ate Di ba? May tawag yun, may playlist. Thank you so much sa nagtambay sa akin sa live ko kagabi. Thank you sa lahat. Sana all, nasa Amerika na. Nasa Amerika na si Bossing Jinli. Nasa Amerika na yung si Bossing, kaya yan ay nawala. Bakit ng kamera ko ngayon? Konting oras. Bossing, pasalubong namin ng Bossing ha. Buti ka pa, nagpa-Amerika ka na. Sino Kami itong kailan Chinese pa kaya na sa nagpunta? Ricky? Si Salbolano ba yan? Si Chinese? Harang host. Saan? Yan. Parang hindi ko alam kung sino yung Chinese din. Chinese. Parang si Salbolano yung binati ako kanina niya. Ito si Puti TV. Puti TV. Bakit ka nga rito kung puti ka? BM Celine. Ayan. James Lane. Ayan. Mag-ano lang po kayo ng ano nyo mga kaibigan ha? Bakit nyo hinaid yun? Tagalog yun ha? Puti TV. Steya. Ano, mabalan po kayo ng mga ano nyo yan? Ng bahay nyo, magdikitan muna tayo bago tayo mag-jamming-jamming mamaya. Langgat yan, ayan. May jacket ka na puti. Saan si Itim? Nawala na si Itim. Si Pula. Andyan ba? Ayun. Ano rito, nandan na ulit si ano, si, sino yan? Ano babasahin to? Rupa. Hindi ko alam. Sa jacket ko. Nandikit tam sa cross. Sa premier. Salamat sa pa-jacket. Ayun, libre lang jacket dito. Walang bayad. Thank you very much Original ha yan. sa inyong Binibigay ni original yan. ano yung leather? Ladder? Hmm. Ladder? Camel. Gawa sa Ladder balahibo ng camel yun. Ladder. Miss Jinli na hinihingal pa ngayon. Ayun o, hinihingal pa ngayon. Si Ricky Payoda kay BMC galing yan sa live ko at hintay. Sige, sige, baba ng bahay. Ayudahan natin. GCTV, ayan, sige, sige. Thanks sa jacket na gawa sa Pakistan. Salbolano po talaga. Siguro yan. Hagdan, Nos? Hagdan? Sige, hagdan. Akyat ka, sa Puti TV ah. Kanta ka, basta pag umakyat dito, kumakanta eh. 10, 20. Good. Kakanta na pala ako sa Ricky. Wait na.
Sige, kanta na, mabagat ah. Ay, magdidikit ako ng ano, magpadikit tayo dito. Utiwit mo ako dyan. Ayan, mga kaibigan. Ayan, nandun pala yung hagdan sa taas. Hindi ko naman na. Ang hagdan ay umakyat na si Marimor at kantahin mo na yung iyong ano dyan, panlabang Ayan, awitin. tusukin natin tong premiere ni Marimor. In 5 hours pa ito. Tapos, Sino kaninong birthday yun, Marimor? Yan si Puti TV, mga kaibigan. Nababa po ng bahay, si BMC din. Teka lang, ipin natin siya, no? Si BMC. Ganun si Puti. Teka lang. Ipin natin siya, no? Si BIMC, si BIMS. Yung bahay niya. Ayan, mga kaibigan, padikit po dyan, mga kaibigan, kaya no? BIMC Lin o BIMS Lin, ayan. Dadalawin ko yung bahay mo, ha? Lisa Lablab. Yung main ko, idikit ko sa iyo, BMC Lin, ha? Dito ako sa bahay mo, sa sasakyan na to. Anong klaseng sasakyan to? Ito pa. Ayan, done ako sa iyo, BIMC Lin, ayan. Full pack. Full pack, ha? Ano na? Ano na? Good morning, good morning. Ayan, mega love Tama rin mo. shoutout dyan sa lahat. Ano, kumusta naman kayo dyan? Sana all boss, tinuturuan ting madidiligan na. Charot, nalalapit na ang pagdidilig. Sana all. Nalalapit na ang pagdidilig. Nako. Makakatikim na ng yummy-yummy. Yummy. Si Rick. Pare Rick. Makakatikim na ng super yummy ano? Yummy. Tulugan din walang tulugan. Oo, 24/7 muna yan. Siyempre sa unang 24/7 ano? 24/7 walang tulugan yan. Gusto ko pala ito Ano yun, napapasok sa sabi? GC natin. Pasok ko muna sa... Uy, napasa ko na. Sa team, sa supporter, LSS. wala. Dun sa isang GC. Sabi ko kasi kay Busing, i-add ako dun para ako mabilis pumasa eh. Kaya lang naman si Busing, hindi ako dun ina-add. Oh, 'di ba? Di sana hindi pa hindi pa ako napasok kaagad sa live, nakapasa na. Oh, 'di ba? Pero pinasa ko na yan. Pinasa ko na yan kay ano? Ating GC. Sa ating GC nakapasa. Ang ingay mo, pinasa ko na sa kay Gracia. Pinasa ko na yung tingnan ko nga. Pinasa ko na sa mga PM ko na sila eh. Sa kay GCTV. Tapos na ba kayo kay BM sila mga kaibigan na palit natin si Puti. Tapos sunod natin si GCTV. Si Puti muna kasi nauna nagbaba ng bahay si Puti. Sa premiere niya mga kaibigan, patamsak po kay Puti. Kasawa ni Itim yan si Puti. Anak nila si Pula, si Green, Puti, ano? Ilo. Tama ba? Buntong anak si Blue. Natutok na yan. Sino naman yung ano na yan? Tambay lang kay Ulat na yan. ngayon muna. Kain. Ayun, no? Magluto ka, Busing, ng ano dyan, ng yung sabaw, ng baka. Hindi ka naman sa Pilipinas na eh. Si Busing, sa ano pa yan? Nag-process pa yan sa uwa.
Akala ko. Pero Siguro nandun na sa masaya Pilipinas si din. Busing. Ha? Pero nandun na sa Ano ba Pilipinas. yan? Nasa Pilipinas nga. Ay, ewan ko kung sa Pilipinas na. Pero sa OWA na eh. Ewan ko kung sa Pilipinas na yun. Di ba may video? May video ba siya? Wala akong nakita. Sa GC meron. Jinilin Cam. Hindi ko nakita. Nakatulog siguro ako. Ang galing sa mayon ni Jinilin Cam. Hello, hello. Hi, Ate Sisi Puds. Mega love shoutout sa iyo, Sisi Puds Reply. Vlogger. Dito sa bahay mo Jinilin. Ay, kabit. Ay, charot. Ayoko sa gwapo. Charot. Ayoko sa gwapo. Rizky. Ambol. Ay, bri. Mungkin pa. Ito, Roy na. Malinta malong. Ay, Madam Kilay. Siguro si Diman yung may sulat na anik-anik. Inday Giselle, okay ra ka? Hindi, tanungin ko muna yung amo ko kung ano. Ayan, daan ako sa iyo. Ma'am Jinilin Cam. Ayan. Siya na pala yan. Di man pa si Si Kubo. Ayan. Tapos naman kayo magtamsa kay puti mga kaibigan. Palitan natin kay Ma'am. Tamsak naman sa premier ko. Panoodin niyo yung premier ko na ngayon na yun. Hadi ana sawi sabi doon di judge. Asyan Balik naman po dyan kay puti, mga kaibigan, kay Puti TV. Ana sabi Punta tayo kay GLC. Maratos. Ano si GLC ba? Ma'am Grace, Miguel sa taas Ma'am Grace. Agoy. Kapin ba si Ricky? Nakapin? Yung pinapatamsakan? Uy, tusok mo naman yung pinatamsakan. Puti. Ayan, tatamsakan ko. Ayan, tamsak dikit ako sa'yo, Ma'am Puti. Si Puti. Sawa ni Tim, anak nila si Green. Si Blue, si Red, yung anak nila. Bakit ka dito, Biman? Bakit ka na? Tamsak dikit na ako sa'yo, idol, ha? Ayan. Ayan. GCTV naman tayo mga kaibigan. GCTV. Tapos sunod natin si Marimor. Patamsakan natin. Ayan, bababa ko din yung akin. GCTV tayo mga kaibigan. Bababa daw yung akin. Si Ricky, pwedeng Adik ibaba yung dikit na ako sa iyo, Ma'am GCTV. Huwag mong ibaba yung iyo. Baba mo muna, tapos kay Marimor mo sunod. Baba mo para makita namin. Pag-agawan yan dyan, pag binaba. Baba mo dyan eh. Marami kaming titingin yan. Ibababa ko yung akin. Salamat ko host. Ayan, salamat na. Ayan, tamsak dikit na ako sa'yo, Ma'am Puti. Ayan. Mamaya ako puti, magdikit ha. Naramos uli. Ayan, maraming salamat BIMC Lin, BIMC Lin. Thank you very much. Ano ba pronounce niyan? BIMC o BIMS? Nautalak ko ng kalak. Ma'am BIMS. Ang ibo, na taga Cagayan, na galing sa Bohol. Ayan, kilalang kilala. Updated to si sino ba yan? And mega love shoutout po sa inyong lahat ng mga lalab. Loading pa yung premier ko. Ayaw bumaba sa Ricky. Baka akong bumaba dito. Yan, si Ma'am Animor Onit. Ma'am Animor Onit. Good morning, ma'am. Sa iyo, ma'am. Idol. Idol. Akit na ba? Katkat na di. Kumanta man. Kanta na lang ako sa Ricky. Mamaya ako Good na morning. ibaba. Ayan. Sige, Marimor. Baba ka ulit, Marimor. Para baba ko. Patamsakan natin, Marimor. Yung premier mo na. Saan ba yun? Sige. Baba ako. Ano ba? Baba mo yung iyo para makita. Harang Dan, I'm in host. Ayan, maraming salamat sa iyo. Beams Lane. Ayan, thank you very much for tamsak. Harang-harang dyan. Boss Arcel na angkin sa kaganda ni Ma'am Amor. Ayan, sino ba yan? Sino yan? Naangkin. Ayan mga kaibigan, tosok po dyan kay Ma'am GCTV po. Mga kaibigan, magaling po siya paro-G.
Ayan. Ayan na, binaba ko na paring Rick. Inano ko, siya nga yun sa akin nagsabi paring Rick na ano, usap ko siya kaya hindi ako nakaakyat kaagad kasi kausap ko siya. Kausap ko pa si Bossing. Ayan na mga kaibigan, patamtak po dyan sa ating mabait na kaibigan na pala kaibigan talaga yan, si Marimor. Kung saan napupunta na live. Makyat. Yan po. Tatamsak naman po dyan at patusok na rin po. Full package na po yan, si Marimor. Hindi po kayo magsisisi dyan. Yan, sige, kanta. Hindi ko na makakaya, magwawalang Sir kibo Diman yan, na si Ricky Diman pala yan. lamang. Hindi ko na magagawa, Kabayan na Sir Diman, si pag-ibig Chay. pa sa'yo. At kung inaasahan mo, magbabalik pa ang puso ko sa'yo, matapos mo saktan at manila. Patay ka. Hawak ang iyong kamay. Naririnig ba ako sa Ricky? Oo, narinig. Rick? Ang isa't isa, malaya ka na, gagawa. Lakas ng boses. Naririnig ako ng kapitbahay. Malaya na pala. Malaya na ba? Yung pinapalaya mo. Ka na, huwag ka nang umasa pa, magbabalik ako, lilimutin ka't hindi mabibigo. Ay, grabe. Parang ano yan kanta mo ah. Parang masagot yan ah. Tangi kong hangad sa'yo, maging tapat ka sa damdamin mo ako. Sino man ang magmahal sa'yo, dapat lamang limutin na kita. Uy, limutin na. Nag-isip ka lang na masasaktan ang isa't isa. Malaya ka na, magagawa mo na ang lahat ng gusto mo. Kahit masaktan man ako, malaya ka na. Talaga ba? Huwag mo palayain, oy. Magbabalik ako, lilimutin ka't hindi mabibigo. Kahit nagbago na. Di naman kayang Yan, malaya palayain ka na daw yata. kung saan ka naman naroon. Huwag mo Malaya ka daw. palayain, oy. Kung di na at mayroon ng nagmamayari ng puso ko, di mo Malaya na yung parody. masisisi ako. Sir, kumusta ka naman dyan? Sino yan dyan? Malaya na daw yung parody. Pwede pa kita ligawan, Boss Arsil. Ligaw, Boss Arsil, matay tayo dyan. Marimor, may nang ligaw kay Boss Arsil, oh. Kayo naman sa speed. Ha? Taas? Kung malaya ka na. Diyos ko, Lord. Ayan, Kung palayain si... malaya ka na, pinalaya ka na ni Ma'am Milani. Ikaw paring Rick, papalayain mo? Depende kung gusto niyang lumaya eh. Siyempre, palayaan natin. Si Ricky, pwede ba, pwede pa kita maging tayo? Pwede. Tayo na gusto mo eh. Bitsay 8 channel. Ayan. Maraming salamat Ma'am Bitsay. Thank you very much. Kung saan ka man naroon, sabi ni Ma'am Bitsay, ni Ma'am Milani, malaya ka na daw. Pwede ka na. Pero umiyak siya po habang kumakanta. Ilukuhan niya. Tuloy yung luha niya.
Kasi Ha? kayo Melanie, kalokohan. Ako hindi ko papalayain. Selfish ako, selfish. Ibibigay ko lahat sa'yo, bibing, malaking bibingka, kahit anong bibingka yan, kahit donut, pwede na, kahit anong bibingka yan, ah. Basta luto, kainin ko yan. Pag ilaw, hindi ko kainin. Okay. Ang bibingka Ay, na Basta may lang inyo, ako masarap mababa. yun. Sige, ganta ba na ka? Kung Mababa ako lang sa hindi height, ko hindi kaya mataas. palayain, manigas. Manigas. Bakit tayong palayain? Yung ibon na ano, gustong lumaya, palayain nyo yan. Di Kailangan niya yun pa eh. sabihin ng labi, nakikitang iniibig mo siya. Tunay, ang kilos mo'y naiiba, mayroong bagong kislap sa iyong mata. Iniibig mo siya, yan ay hindi mo na may tatanggi. Ngunit kung siya ang mahal, ako'y hayaan mo dito sa isang tabi. Agoy. Dito pa rin ako, kahit nasasaktan. Hindi ako magtatampo man lamang, ganyan ang pag-ibig at pagtatangi ko sa'yo. Basta't laging naririto ako. Yan. Wow, sabi niya ni ano, BMC din. Wow, wow. Nagagawa mo pang saktan, gayong lagi naman kitang mahal. Tunay, pag-ibig na nilalaan para sa'yo'y sadyang walang hanggan. Iniibig mo siya, yan ay hindi mo na may tatanggi. Ngunit kung sadyang siya ang mahal, ako'y hayaan mo dito sa isang tabi. Ito pa rin ako, kahit nasasaktan. Hindi ako magtatampo man lamang, ganyan ang pag-ibig at pagtatangi ko sa'yo. Basta't laging naririto ako. Shout out Ahern yun Pa dyan. rin ako, kahit nasasaktan. Hindi ako magtatampo man lamang, ganyan ang pag-ibig at pagtatangi ko sa'yo. Basta't laging naririto ko. Alright. Andito lang ako. Huwag ka mag-alala. Andito ako, nandyan ka. Yun siya naman ba, yan. Cut ka na, cut. Ay, hindi naman ako makalabawa ng hagdan pa. Ayan. Nalok na naman. Cellphone ko, malalaglag na naman ako nito.
Ayan, baby loves idol, may galab shout out. Mga adik talaga sa white yan. Kahit may trabaho kasabay ang white. Di mabubuhay tayo pag wala yung white. Si Kuya Mor. Pag umuwi tayo, pag walang internet. Patay tayo. Internet naman doon sa karapit. Adik na talaga sa white yan. Kahit na. Tanpak na yung boses na lalabas sa premier ko. Maawa maluoy, malapit na. Ay, malapit. 10 minutes na lang pala sa Ricky. 10 minutes na lang. Ayan. Tamsak dan Althea. Ayan. Si Sir Ricky, may kausap siguro ano? Kausap yan, kaya ganyan. Sana all. Sa messenger yan. May kapresente. Oo, kaya ano, nakamute nga siya, oh. Nakamute Kausap siya ang rin. Big Boss ano? Kausap ang Big Boss ang traffic. Thank you, Ma'am B. Ma'am Bimslin. Ayan. Thank you so much. Ayun, si Sisi ko yung Ayan, Lala Trias, mega shoutout Luluko sa'yo. cellphone ko, paano luluko? Ayan, busy lang Sir Ricky. Ayan, naglulok sa Sisi ko na rin. Ricky, mag-refresh ka pa rin, Rick. Baba ka pa rin, Ayan, Rick. mga Baba. kaibigan, may dala na po dyan. Ha? Saan yung premier mo? Baba mo na, kay ilang oras na ba yun? Ilang minuto na lang premier mo, baba na. Premier ko. Binaba ko na niya kuni. Saan? Wala ko. Ito pala. Mga kaibigan, punta tayo sa premiere ni Mami Lani. Kakaya. Support po tayo. Wala akong ibang mai-premier kaya. Ayan, support po tayo dyan mga kaibigan ha. Ilang oras ako to? Tagal pala to eh. 8 minutes. Mamaya pa. Tagal pa. Kala ko 2 minutes na lang. Tagal pa, maya. Excited. Ay, mga kaibigan, patamsak po dyan mga kaibigan. Kay Mami Lani. Tamsak po dyan sa kanyang premiere mamaya. Mga kaibigan, punta tayo doon. Kung ano yung pinaghanda niya doon. Sino ba? Si B channel Maluoy 6 na lang maging 130. Ayun mga kaibigan punta natin to si ko muna. Sino sa Ricky? Ayudahan natin. Si Ian AB. Ayan, pinayin ko muna. Puntahan kita. Ipin mo at ayudahan ko. Life is an amazing gift. Ayan. Ayan mga kaibigan si Ian AB channel mga kaibigan. Mawa po, bata pa yung bata. Yung bahay niya 126 pa lang. Sige, dagdagan natin yan ng ilan. Ian AB channel. Sa subscriber ni Marcio mga kaibigan. Marcio. Ayan, si Yo. Ayan, mag-uoy. Nandito ako sa iyo. Life is an amazing gift. Ayan, ayudahan kita. Hi people. Ayan o. People. Sabi ni Marcio.
Tamsakan natin yan. Pang 21 tamsak ako. May sindig. Tostlok, I'm in. Ayan, maraming salamat. Sir Bibsi, ayan. Ayun, si Ma'am ENAB, maganda rin to, oh. Maganda yun. Lang kung pangalawang ayuda kung sana. Pangalawang banana sa'yo, Ma'am ENTB. And sana kayo. Ayan. Punta naman po tayo sa bahay ni ENAB, mga kaibigan. Malapit na po siya na mag 1:30. 1:26 po siya. Bigyan lang ho, bisita. Sige po, maraming salamat po, Ma'am Otis. May na-signal ko ngayon, ha. Maraming salamat, Marcio, sa pabili-bili dyan. Thank you very much po. Ano naman po tayo kay Ma'am ENAB, bata. Maliit na po yung bahay niya. Bata. Bibsi channel, ENB channel, Dan, ulit sa bahay mo, ang cute mo. Ayan, cute mo daw. Sabi niya, Sir Bibsi po, si Bibsi. Ayan, padagdag naman po. Yun, bigyan na shoutout po sa inyo lahat, sa 8 million dyan. Thank you very much. 21 tamsak ko sa UAND, ha? 21 tamsak. Ayun, nahulog si Separin. Basta lakas kayo, Ma'am Amy, ha? Kasi nag-aayod ako sa'yo, 5 banana. Dalawa na ako. Dalawa na pala. May dalawa pa. Marcio, tamsakan kita, Marcio. Matamsak, Premier Maluoy. Ay, hindi naman pala yung Premier. Dati na yun. Biman, mega love shoutout sa iyo, Biman. Sir Bipsy, mega love shoutout, Ma'am Mochis. Mega love shoutout. Patamsak Premier. Ayan, tasukan kita. 6 hours. Anong oras ito, siya? Ay, 20 pa pala. 6 days pa pala. Alam ko 6 hours. Chef, ang galing ng mga sayaw mo, Chef. Yung sana all, meron pa cleavage. Sana all, pinagpala ng dibdib. Ano si Koy? Pala ng dibdib. Sa dibdib pa lang, laway ka na. Ulam na. Wow, sana all na lang ako doon. Yun pa naman yung paborito ng mga boys dyan. Paru-paro. Tapos si Chef, yung paru-paro dyan ni Chef, yung paru-paro dyan, ginaganyan-ganyan lang yung dibdib. Yung dibdib lang ang paru-paro dyan. Ganun-ganun eh.
Pag ganun eh. O, diba? Over voice. Ayan, may galang shoutout sa iyo. Over voice. Cam TV. Ayan, Tapos yung ano lang, lulo ko na naman ang aking cellphone isa. Sa nag-aayuda. ang galing ni Chef mag-ano, no, magdamit. Talagang ano niya, ano, Labas talaga ano yung niya, ang Beijing lang ganda ganda. Ang puti pa ng Didi. ang puti pa niya. Nasa kanya na lahat yung ano eh. Ganda, puti, kinis, isa. Ay, oo. Pulpak. Sana full. Full Sana package all. talaga. Bakit ako kahit ako magdamit ng ganun, hindi makikita yung ano ko eh. Puti yung dibdib ko at maliit lang. Oo. Siya ano eh, kahit naka-natural lang na ano eh, talagang kita yung ganito eh. أنصح باستخدام معجون سنسودان المطور ترميم وحماية جديد. Asset niya yun eh. Ano ko naman asset? Wait, primer mo. Oh, yan. Nalimutan na. Bakit salamat sa jacket host. Ako premier ko, baka Mga sedikit kaibigan, ulan. mapunta tayo sa primer po ni Mami Lani po, mga kaibigan. Ano ba? Premier ko nga pala. Oh, yan. Panoorin mo yung mga TikTokers ko dyan. Ben, bukod na ako sa iyo, Overvoice. Primer po na nakapin, pasok naman po mga kaibigan. Mawa po. Ngayon eh. Dito. Ngayon na ba? Ay, oo nga. Guys, pa-support siya ng kapinin. Maawa, maluoy. Hindi ko yan maibatod si Kuya GC ha, kasi walang messenger yung isa kong cellphone. Sige lang po ito. I-restart ko muna yung sa cellphone ko. Di nag... Bilisan mo na, nagsisimula na, charot. Nag-aano si paring Rick ang ano mo, premiere mo. Ay, TikTok to, TikTok, magaling to. TikTok yun, mga memories ko yun. Doon sa premiere ko, makikita mo ang mga matatandang nagpaparo-paro, G. Wala nga TikTok. May mga jacket ba si Sikoy? Meron. Wala. Meron sila lahat. Wala, nagluloko yung isang cellphone ko. Nagkahang. Ni-restart ko muna. OMG, dali. Hindi ako nagko-comment ha. Yan,
Mga ano yan ng 2021 pa yan doon sa bahay ng kabilang bahay. Ginagaya kita. Ginagaya. Nabilis lang. Sa GC. Saan ni Patrick? Hindi ako makapasok sa messenger itong cellphone kong isa. The radio plays our favorite song, and it's what keeps me holding on. Maybe do you miss me now that I'm gone? The radio plays our favorite Nasa premiere po kami ng Marlene. Baka gusto mong pumunta. Nakapin po. Hata dari sa secret. Maluoy, maawa, lipat. Kasupport mo Garbage sa bag nakapin. mo. Garbage bag itong ginapit-gupit mo. Oo, physical. Oo. Costume ko. Nandito na si Darling ko 16 naman daw. Tapos na. Ay, nandun na si Darling. TikTokers. Yan. TikTok ng mga na sinaunang panahon niyan. 2021 memory. Taga. Ayan, balik na tayo. Ayan, balik na po tayo sa ating lungga. Salamat, maraming salamat po sa inyong lahat sa nag-support sa aking premiere. Yan. Napanood nyo yung aking mga kimbot-kimbot. Ay, akala ko nasa premiere pa ako, charot. Walang jacket, Sir Ricky, si Ma'am Marlene. Biman, di ba sexy? Ano? Galing sana, oh. Ayan, Ma'am Marlene, may galap siya po. Thank you so much po sa nag-support sa aking premiere. Ayan. Ma'am G.
Mag-reply ako ulit. Ano yun, nakikita, ano? Mag-reply ko ulit. Nakikita ako sexy, nakakita ako sexy. Sabay ka, si Kuya dyan, mas sexy ka sa akin eh. Payatot. Di nataba. Kahit anong kain, di nataba. Ano yung nga, darling ko, sexy, ano? Sana all. Nakita, di nyo ako ata nakita. Ano yung nakita mo, Sir Biman? Mayroon bang nakita ikaw doon? May nakita ako, di nyo yung ata nakita. Ano yun? Sir Biman, Iba na niluloko lang ako. Salamat, lalabs. Diyan. May nakita daw si Sir Biman, di daw natin nakita. Secret ka dyan, Sir Biman. sumayaw. Secret, mga secret pa ito si Bima na, di ka marbudol. Sabihin mo na kung ano nakita mo doon. Wala ka naman makikita doon eh. Wala ka makikita doon, Sir Biman. Ayan. Nakita mo ba? Nakita mo ba, Biman? Ang nakita ko, charot. May pusa na dumaan, di nyo nakita. Baliw ka talaga, Sir Biman. Di ka sa pusa. Sabi mo, BG ka, tapos nakita mo ang pusa. Bakit nakita mo yung pusa? Kunyari lang yan si Biman, BG, pero ayaw niya mag-comment kasi nakatutok siya dun sa giling mo. Patamsak ka, Premier. Ayan, tamsakan natin si Sisi Kuchep. Hoy, si Sisi Kuy Chip, yung premier, apakagaling gumiling. O, di ba, darling Galing ko? kaya. Nagilingan niya yung ano. Pag yan ay nakagiling. Nako. Posibleng hindi ka da-down. Charot. Ang sarap gumiling ni Sisi ko eh. May pahawak-hawak pa sa dibdib. Sisi ko. Ayan. Tamsak na sa iyong premier. Sisi ko chef. Ayan, kahit babae ako nakakalaway. Ang iyong alandog. Natitibo ako sa'yo, Sisi ko chef. Di nila nakita. Ngayon, di nila nakita sa paligid kasi ako nakatingin sa sumasayaw pala. Di nila nakita sa paligid kasi ako nakatingin ay sumasayaw ka pala. Doon ka nakatingin sa paligid. Ilara sa ibig, Biman ba, Ilara? Di mo pala ako nakita, Sir Biman. .com, mute BG lang host. Dito pa siya shop ng amo ko. Absent Salamat sa amo ko. Sa premier ko. Chef, ako hindi mo kayang tinitingnan ko, Chef. Ang tinitingnan ko yung mo, ang galing mo magparo-paro, Jay. Gaganon-ganon ka lang. Oo. Pero kita ay ito. Naku. Posibleng ang lalaki. Si Kuy Chef. Nakakalaway si Kuy Chef. Yung yung dibdib pa lang ulam na. Ayan. Ayan, may galab shoutout at Rans Kalag Official. May galab shoutout sa iyo, Bes. Kumusta ka naman? Ayan, may galab shoutout sa inyong lahat. Ate Bajol, Harang. Bajol.com, Harang. Sir Biman, tawa-tawa ka dyan. Ma'am Tin, may galab shoutout. Ayan, Sir Rans Kalag, ayan. May galab shoutout. Sis Althea, thank you so much sa iyong support. Ayan, nakita daw ni Sir Biman yung pusa na dumaan. Pusa na pala nakita mo. Si Biman lang ang nakakita. Kunyari lang si Biman nakita yung pusa pero sa'yo yan nakatitig. Hindi nga nakita yung hindi daw ako nakita ni Sir Biman. BG, hindi siya makakomment kasi pagka ganun niya sa sayaw mo, nakaganon pa o Sisi ko nakatilha. Sige, dyan, gayahin mo. Ay, gayahin mo. Puwit yun, oy. Puwit yun, oy. Pasaway ka, Sisi ko. Puwit daw yan, Sisi ko. Puwit yun. Oo nga, sana all may puwit ng baby sa sa harap. Parang puwit talaga ng baby. Galing Galing nga. Ako kahit anong gawin ko, walang na ganun eh.
Ayan, sisi ko aabangan ko yan, lalabas din dyan, yung gagayahin mo yan, ha? Sige, Darling ko, i-premiere mo. hindi mo na kailangan gayahin yun kasi kung ano ka daw, tanggap ka niya. Ano yun, may kanta na ano? Ang galing-galing niya ni sisi ko eh. Kung ano ka man ay tanggap ka niya. Ay, ano yun, Sisi ko? Kakakilig naman na yan. Oo nga. Di ba, darling? Kahit pa yung ano, halimbawa hindi tayo marunong sumayaw, kahit pa yung parang poste pag sumayaw ka lang ay parang ano lang, kung ano ka man, Parang, tanggap. o yun, nagpaparo-paro G. Tinan mo kami ni Sisi Kuya Amor, para kaming tuod lang pag nagpaparo-paro G. At least nakasayaw. Ay, talaga ang ano talaga ako nung sa paru-paro ni Chef kasi gumaganon-ganon lang siya. Ito yung gumagalaw eh, yung ano niya, dibdib niya eh. Yung dibdib niya eh. Oh, yun. Kaya sabi ko, sana all pinagpala ng dibdib. Ang comment ko nga doon ay doon sa video na yun ay sabi ko sana may cleavage o di ba? Pagkadagan niya ng sisi ko. Ang gaganda ng mga kahos. Ay, sana. Di ba paring Rick? Paring Rick, may sasabihin ako kay paring Rick. Paring Rick, may sasabihin ako sa'yo. May sasayaw ng para-para G, di naman marunong mag... Si Chip ko na gaya. Pero na kami. Paru-paro na ito. Yung paru-paro na. Ganun talaga. Wala, ito ba? Sana all. Si Ricky, nagluluko yata ang ano ni si Ricky. Di ba tanggap kahit ano pa man siya? Hina daw ng signal niyo. Kaya hindi lang yan, hayaan mo kami dito kasi mahina yung signal mo dyan sa baba. Sayaw ka naman. Paro-paro G. Lalabsin dyan, akit ka na. Akyat ka na, mahina ang signal ni ano, ni Ahem mo. Mahina ang ano ni Aher mo. Ikaw ang savior niya. Ay, savior, my savior. Sabi ni Sisi. Marimor, oh, di ba? Di ba Sisi kay Chef? Talagang, di ba nag-comment ako doon, Sisi kay Chef, talagang tinitingnan ko talaga yung lang pinagalaw, pero wow na wow, pak na pak. Pak na pak talaga. Oh, ganun. Ganun. Ah. Sino ba ito si ano? Si ang pangalan ay Chuchu? Si Chuchu? Madam Tina, siguro si Biman po. Adik yan si ano Biman. Kasi yan lang si nagsasabi sa akin. Ang sexy ng ano ni Chef para din ang pakit pa yung ano eh. Gagawin sa camera. Oh, pakit. Anong ako? Iminakit ka na dito. Sinong next mag-live? Lalabsin dyan, akit na. Uy, parang, bakit mag-i-end ka na? Wala pong isang oras. Nandito naman kami. Wala pang isang oras, oh. 59 pa lang. Madam Kilay, sis ano pala ito? Si Sir Bima? Ayan, aakit na dito si Darling para ayan, ano. akitin mo si Darling mo. Sir Ricky, si Darling dyan. Oo, okay. Paring Rick. Dito Hayaan lang kami, okay lang nalalaglag ka. Ma'am Tin, ayan, may galap shout out. Ayan. Sir Bima, may galap shout out. Sir Bima, may galap shout out from Team Health and Beauty Tips. May tao naman sa taas. Hagdan! Yan. Anong ako? Ikaw, bakit? Bakit ka, Biman? Ikaw nga, charot. Anong ako? Ikaw, bakit? Bakit ka, Biman? Ikaw nga, charot.
11 million. Medyo love shoutout. Salamat. Salamat sa inyong support kay Salamat. ating guwapo. Salamat. Parang pari. Ayan, sana all may paparang. Larabs lovely. Ayan. Salamat sa iyong pinasa kay Sisi Kuy Amor. Thank you so much. Ayan. Lagi yan Sisi Kuy. Hindi ko naman ano sa'yo. Pero sinasabi ko naman sa'yo. Salamat Lami Sisi on. Kuy ha. Salamat sa suporta mo sa akin. Lamion. Si Sir Ismail na naman tong nantitrip na ito. Lamion daw eh. Dito lang din ako always nakasupport sa inyong lahat. Ayan. Paro G. Sir Victor, tulog lang din mo. Tutusok naman guys sa Saka si frame. Ricky. Matutulog lang kayo eh. Tusukin nyo ako. Sir Mael, huli ka balbon. Asan si Sir Ismael? Saan si Sir Ismael? Melanie, nakabag sa silent. Oh, salamat Ma'am Ten. Salamat. Salamat Ma'am Ten. Ha? Ayan. Ayan. Thank you so much sa inyong suporta sa akin. Ayan. Ayan. Lalabsin dyan, akit ka na. Dalawa na pala yung salita. Dito na si Sir Ricky. Welcome Sisi. Salamat. Salamat Sisi ko sa yung pagbidi-bidi sa akin. Huli ka balbon. Huli ka. Kung sino gusto mo kaya dyan? Sir Buholano yan, amoy ko, idol ko. Naamoy. Saan aakyat Ayan, bintana, nakapin na lalab. Dit, may hagdan ba? May hagdan ko. Andiyan na, nakapin yung hagdan ni Ahem mo. Nandiyan nakapin. O yan, Nakapin yung lalabsin yan. Halika na. Guluhin tang ating idol. Patamsak, ayan, tamsak. Katamsak na ako mo sa iyo. Ay, di pa pala. Ay, nakatamsak na pala yung isa ko, yung min ko. Hindi muna ito lang. Sige lang tin. Tamsak lang ako ng ano. Ano ba? Pangalawa. Alagad. Murag di. Check. Sa dalawa yan. Tatawag na ako. Malam. Maraming salamat sa support sa 11 million. Thank you very much. Ano yan? Sir Ismail. At hindi nga ako iniwan. Thank you very much po talaga. Tagal mo wala ang bula. Sa'yo. Oh, nakapin pala. Hello, Ma'am Tia. Paring Mura din Bulano. pala ang gas. Sa pare. Dalawa kay dalawa yan. Tinatawag na ako. Salamat. Nalaglag naman yata ko. Ayun, lalabas din dyan. Nasaan ka na? Ayun. Alam, Ma'am Althea, at chef, may work ako. Di makadot-dot hindi. Patusok sa premiere. Ayan, sa Rans Kalog. Tusukin natin. Sino ba idol mo? Maring Chip, si Paring Bola, no? Paring bola ng festival. Ayan si James Hippie. Thank you for coming, sir.
English yan si Surgeon si Pipi. Pumunta ko gabi sa live niya kaso hindi lang ako nag-comment kasi puro English. Ricky dyan. Na, Bes. Tusok ako, Bes. Anong oras to? 16. 4 hours. 11. Sinalo ko sa trip mo. Ayan. Dan tamsak sa'yo, Sir Rans Kalog Official. Ayan. Idol ka, paamoy na amoy kita, oy. Welcome, I'm Jinjon Alaba. Ayan. Yes, ko yung sa akin. Ayan, lalabs din dyan. I miss you, I Patamsak na miss po kay James you. si Pipi mga kaibigan. Puntahan po natin yan. Ay, Amerikano pala to. Amerikana. Amerikano nga. Kasi nandun ako sa live niya gabi kasi hindi lang ako nag-comment kasi ano siya. Gipi. For English. Ayan. James, gipi. Dandikit tayo. Ayan. Pareho pa kami ni Bes ng premium. Anong oras? Baguhin niyo yung oras niyo. Huwag niyong pagsabayin. Sanay naman akong nag-adjust. Ikaw ang mag-adjust kasi ikaw yung ano. Ikaw yung Sige, ako aming mag-adjust. ano. 8:30, meron tayong premiere mamaya 8:04. Mag-adjust ako for Ayan. Tugtugin mo na yung beat natin dyan ah. Ahem. Ayan, maraming salamat sa 8 million dyan na nakabantay. Bakit ano yung chip? Paring Bulano. Dinali mo pa Bakit? pare ha. sana. Hello guys! What's up? Kamusta po kayo? Dito si work pa. Okay lang kami dito. Gusto mo Hi, yung darling idol ko ko. pa rin. Hindi. Paring Bulano, babayin mo pa. Nandun na yung idol mo. Babayin mo pa. Lalabs nila ni... Ay, ahan. Musta man ahan? Ay. Ayos lang. Laging nalalaglag. Buti na may sumasalo. Sana all may sumasalo lagi, no? Buti nasa baba ka Ano, kanina dito ka na. lalabas May ka. mas lalong Hindi hindi na na ako pwede malalaglag kasi mahulog. ngayon kasi ano, may alam ko may sasalo na eh. Tulog ka. Wala na sasalo sa baba. Sana all bumabanat. Sana all may bumabanat. Si Ivanat Herb. Banat agad. Ayan. 7 Sige. million. Miguel, shout out sa inyo lahat dyan. Ay, doon, helicopter di kulong. Shout Kulong out po sa puso ko, inyong Chip. lahat Si dyan sa paring baba. Bulano. Ma'am Michelle, may dalam shoutout Ma'am Michelle. May premiere po si Chip. Kailan ba yung, ano oras ba yung premiere mo, Chip? Birthday party ulit yan, Chip. Michelle Montiras, Miguel, shout out sa iyo, ma'am. Ayan, pwede na itong ilagay sa dryer. Shout out po, Michelle Montiras. Ayun po mga iba, nagbaba po ng bias yan, no? Si Ma'am Michelle Montiras. Oh, ang galing ni Chip ah. Yung 6 days pa ito, Chip. Para kasi Wonder Woman ah. Wonder Woman, si Darna. Oh. Ang galing ni Chip pala. May kagat-kagat labi pa. Trailer pa lang yan. Paano pa kaya? Trailer ba to? Ayun, shout out po sa inyong lahat. Mamba Joel, shout out. Sino yun? Mahal, shout out Mahal Love na rin. Ma'am Michelle Monteras, may gilap shoutout. May boses? Baka loading ako. Meron. Meron tayo. Banat. Batay ma.
Pasensya na kayo guys ha. Mag-practice lang kami dito. Lady Love, shout out. Naglalagay ng kolorete sa aking bukan para di mo na malaman ang tunay na naganap na ikaw at ako ay hindi na. Tingin sa'yo pang mga ngiti para di alatan. Ang daming ko'y pinipigil sa loob umiiyak dahil ikaw at ako ay hindi na. At ngayon, magpapanggap ka ba ako na ako'y masaya dahil ang tutuloy talagang anak ka na at hindi mas pagmulat ng ating mata may mahal ka ng iba wala na akong magagawa di ba? Mas paano ko sasabihin sa mga kaibigan ko kung ako rin ang sisisihin nagulagan ako na ikaw at ako ay wala na. Magulang at ang hirap magpapanggap ka ba ako na ako'y masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na at ang wakas pagmulat ng aking mata may mahal ka ng iba wala na akong magagawa diba? Musip ang sinit na nagmamahal siya pang naiiwan siya pang naiiwan adik ko sa masya at ang hirap magpapanggap ka ba ako na ako'y masaya maganda talaga. Maganda. Nabakan natin. Maiba dito. Bakit? Ano ba daw? Mars? Sabi ko, swi-swi. Swi-swi, Mars. Tumawa sa sinyal, sa sinyas ko ba? Sabi ko, swi. Paano yung paringrik? Bakit yung cellphone ko walang swi-swi? Hinanap ko nga eh. Wala yung cellphone ko ganyan ba? Bili ka bago kasi cellphone. Talaga yung cellphone mo. Arabic talaga yung cellphone mo paringrik kasi may ganyan eh. Why pa ko move on gabi irihi ko ka. Yan ano? Bakit wala yung akin?
Nahinto tuloy kumakanta. Nag-mute. Wala, sakit yan. Gusto yung Mars ba? Adik ka talaga, Mars ba? Naiko ka mo, good. Adik mo, good ka. Ang stop ka na, gali. Panghina, hindi umihi ka pala kagabi. Panghina yan. Adik. Ninya Claire, may kalusarat po. Paano yan? Wala talagang aking ganyan ba? Hindi yan. TV may galab shout. Ay. Ang damay si Mars. Kanta ko din ba? Nakada. Tamsak naman po sa premier ni Mars yung premier na ilang taon na yung premier niya. Sige, kantahan ta. Yung Never Tooth. Ngayon na yun si Mars. Kapang damay ba? O TV may kalusarat sa iyo. Papakulit na mo para parikitan ulit natin. Si Puti TV, Mars, asawa ni Tim TV yan. Anak nila si Yellow, Green, si Blue. Naghahanap ng mag-view. Minsan natikman ang init ng iyong galing. Akala ko narating ko na ang ulap sa langit. Sa aking pagpikit, ang tanging naisip, ikaw nasa hanggang wakas. Ang aking pag-ibig, ngunit biglang nagbago ka. Hindi na madama kapag kapiling na lalamig ka na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig? Nang akala ko'y langit, nilaro-laro ang lamang pusong nahilip. Sa yakat mo'y nagayuma, mag-iwasay di ko na kaya. Hanggang ngayon'y hinahanap-hanap pa rin ang lason ng halik. Ako na dati-dati, init ng niyan. Agad akong nadadarang kapag ikaw ay lakap. Nung nag-iisip, laging nilalamig. Nawala na ang lahat-lahat, ito'y naging panaginip. Ngunit biglang nagbago ka. Di na madama kapag kapiling na nalalamig ka na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig? Nang akala ko'y langit, laro-laro ang lamang ang pusong nahihilap. Sa yakap mo'y nagayuma, pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon'y hinahanap-hanap
Lason mo halik. Ano na naman yan? Sinyalis mo? Ayan, patusok man po bago kayo malason sa halik premier. Ayan, may premier po si Marimore. Ayan. Ang lason mong halik pero hindi na nakakamatay, hinalason. Masarap na halik yun, yung lason. Hindi siya nakakamatay na halik. Lason siya pero hindi siya nakakamatay. Ayan mga kaibigan, napatamsak ko dyan kay Marimore, mga kaibigan, sa kanyang primer. Ayan, para pa Herma. Mamilom na si Mars na punta ng CR tapos ang ihi. Kaya magili na sa karon. Tawa sa sinyas. Wala ka pa ako eh. Siyempre kasi parang ano yun, sandali lang. Banat Mars? Yakapin mo ang mahigpit bago ka umalis. Hawakan mo ang aking kamay at malamhagan bago ka lumisan. Maaari bang sabihin muli na ako lang ang mahal at wala nang ibang alam sa ating pagmamahalan? Maghihintay ako sa iyong pagbabalik. Nandito lang ako, ano man ang nangyari. Bayunin mo tayong pag-alis. Mga ligaya ng nakaraan. Maghihintay ako. Bakit ka ba na kailangan ikaw ay mangisay at abutin pangarap natin? Ako'y umaasa at nag-arasa na tayo'y muling nagsasama. Naghihintay ako sa pagbabalik. Nandito lang ako, ano man ang nangyari. Bahunin sa iyong pag-alis. Iba'y ng damdamin at pagmamahal. Mawawala ka man dito sa aking tabi. Di ko pagpapalit ang ating pag-ibig. Mananatiling tapat sa pangatin. Handang maghintay sa gitna ng lumbay. Maghihintay ako. Maghihintay ako. Maghihintay ako. Yakapin mo ako ng mahigpit bago ka umalis. Yan o.
Saan ka na, Herm? 6 million, Miguel Salazar sa 6 million dyan ha, sa pagtambay niya. Pag grade 6 maluoy, sabi ni Marcia. Saan ka, Herm? Sige, ako muna. فرحة الدهر تنزل الأسعار. اشتري كيلو العسل بسعر ما حصل 122 ريال بس. Kahit ano pang Napala yun. dalam sa more dan kami sa upcoming premiere mo yan. Mahal, tandaan mo, Miss Lee, lahat ng sasabihin ko, naniniwala ako na tunay ang pag-ibig mo. Huwag lang pansinin ang nasa paligid mo. Isipin mo, ika'y minamahal ko. Maraming salamat naman, Mr. Matiras. Pangako sa iyo, hindi ko na yan, hindi ko sa tabi ko, Mr. Migo, hindi magbabago. Mahal, iwaksi mo ang nambal sa puso mo. Walang mahalaga, kundi ikaw lamang giliw. Tanging ikaw lamang ang buhay ko. Kahit ano pang nakaraan mo, lang sino mang makapagbabago. Dapat ang pagmamahal ko sa'yo giliw ko. Kahit ano pang sabihin nila, hindi ituan lang sa hangarin ko. Wakas ng pag-ibig, sigaw ng puso ko. Boss Bipsy, lugar sa tayo. Pag-ibig ko sa'yo, ipaglalaban ko. Hindi mahalaga magdusa man ako, mamusis. Tanging pangarap ko ay ang pag-ibig mo giliw. Ikaw lagi ang sigaw ng puso ko. Kahit ano pang nakaraan mo, alam sino mang makapagbabago. Dapat ang pagmamahal ko sa'yo giliw ko. Kahit ano pang sabihin nila, hindi ito lang sa hangarin ko. Wagas ng pag-ibig, sigaw ng puso ko. Yan sa tabo sa lahat sa mga nakabigibig yan na ingat-ingat po kasi sa inyo mga work yan mga kaibigan. Salamat po sa inyong support sa aking live. Kahit ano pang nakaraan mo, walang sino mang makapagbabago. Tapat ang pagmamahal ko sa'yo giliw ko.
Kahit ano pang sabihin nila, ituon lang sa hangarin ko. Wagas na pag-ibig, sigaw ng puso ko. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Support nyo. Ikaw naman. $7 million, thank you very much po. Ay, masang ka na. Banat. Parang pangit na. Di matanggal ang damdamin anong gagawin ko? Nasanay na sa feeling mo. Sana'y hindi tayo nagkalayo. Sana'y naririnig mo. Hindi ko kayang limutin kita. Basta mo lumuluha ang aking mga mata. Pilitin ko man ako'y nasasaktan. Ang katotohanan ay mahal pa rin kita. Lalabs Jindy. Nasaan ka man? Sana'y dinggin puso ko ay mahalin. Ang nagaan walang balikan. Walang buhay ang pagmamahal. Althea, shout out. Paano ang gagawin ko? Nasanay na sa feeling mo. Sana'y hindi tayo nagkalayo. Narinig mo. Hindi ko kayang limutin kita. Basta mo lumuluha ang aking mga mata. Pilitin ko man ako'y nasasaktan.
ang katotohanan ay mahal pa rin. Hindi ko kayang limutin kita, basta mo lumuluha ang aking mga mata. Ulitin ko man ako'y nasasaktan, ang katotohanan ay mahal pa rin kita. Ikaw naman, Maraming salamat sa inyo lahat mga sa support niyo. 6 million. Thank you very much. Ako pa rin kaya ang ibigin mo, kung makita ka ng higit sa isang katulad ko. Di ako magbabago, tulad ng sinabi ko, ang pag-ibig ko'y para lamang sa isang puso. Sana ay hindi lamang sa labi mo maririnig. Yan esahan mo, pagkat ako'y tapat sa pag-ibig. Sabihin mong lagi, ako'y iyong mahal. At hindi panandalian, kundi pang-habang buhay. Hindi magtataksil kahit na kailanman, dahil ang tibok ng puso natin isa ang nararamdaman. Ma'am Tin, may kasama sa'yo. Hindi ka lang shout out, Ma'am Tin. Ako pa rin kaya mula sa simula at magpahanggang wakas ay di ka magpapabaya. Hindi ganyan ang katulad ko, kilala mo naman ako. Pag umibig tunay lagi ang hangarin nito. Sana ay hindi lamang sa labi mo marinig. Sana'y asahan mo, pagkat ako'y tapat sa pag-ibig. Sabihin mong lagi, ako'y iyong mahal. At hindi panandalian, kundi pang-habang buhay. Di magtataksil kahit na kailanman, dahil ang tibok ng puso natin isa ang nararamdaman. Marsyo. Salamat po sa inyo lahat sa suporta niyo. Sabihin mong lagi, ako'y iyong mahal. At hindi panandalian, kundi pang-habang buhay. Di magtataksil kahit na kailanman, dahil ang tibok ng puso natin isa ang nararamdaman. Sana all hindi magtataksil. Hindi magtataksil daw. Wanat. Ayan mga kaibigan, malapit tayo mag-end. Mga 5 kanta na lang siguro ito. Maraming salamat sa walang sawang sumuporta sa aking live. Thank you very much.
yan, magtataksil paririk. Hindi yan magtataksil paririk. Anong kanta ka ba? Tapos ka na? Hindi mo narinig, hindi ka pala nakikinig ng kanta ko eh. Nagsiyara ko eh. Adik. Ikanta ulit ako eh, para mag-prepare ka. Prepare. It's... Ako yan na ng mahirap, lumaki sa lang sa yaman, maagang nawala si ama. Ang ina ko na may mahina na. Bunso ni Sil sa top. Hinamak ng lupusan, inapit, tinatawanan, kami tinuring na basahan. Bunso sa top. Tila ba'y makatwiran, ako'y naglakbay na mag-isa upang aking malimutan mga kaabihang dinanan. Ihahanap ng kalunasan. Andrea Macha. Kami hinamak ng lubusan, inapit, tinatawanan, tinuring ng basahan. Sila ba'y makatwiran, tapos na. Ka naman nun. Akit ka pa, Bunso? Ayan ang danan, Bunso, kung gusto mo makyat. Mingili sa tapos sa inyong lahat sa 9 million dyan na nakatambay. Thank you very much po. Sa walang sawang suporta sa aking live. Maraming salamat po. Sa mga naka-BG-BG dyan, shout out po sa inyo dyan lahat. Ingat po kayo sa inyong work yan, mga kaibigan. Kami hinamak ng lubusan. Arm. Saan ka, Arm? Arin. Alam kagad, no? Bunso Giselle, shout out. Di mo naisip iyong iwanan ang aking puso. Labis na nasaktan, malibang pag-ibig ang aking nalay ay nag-akalang ito ay hindi tunay.
Bakit ba biglang naglaho ang pag-ibig mo sa akin? Bakit kaya mong dinggin mga paliwanag ko? Sabi mo'y sadyang wala na dahil sa pagkakasala. Bakit sa iba'y laging naniniwala ka? Bakit sinta? Di ko maamin na dahil sa akin ang ating pag-ibig ngayon ay naglaho na. Laman itong puso ang iyong pagbabago. Siya ba ang mapalad? Sadya bang hindi ako? Wait lang, may tawag. Wait lang. Sige. Bakit ba biglang naglaho ang pag-ibig mo sa akin? Hello. Kaya na nag-comment siya ng lupa. Hindi ako na nagtatako ng kuman. Bakit kayo ila? Narinig ba? Silan. Hi, Kuya Ricky. Ate Jinjan, Ate Nulanet, Ate Amor. Saan ka mo sa school? Uy, wait. Nag-echo ako ha. Ma'am Tin, may sa Ma'am Tin na. Ayan kay Nightsville, patamsak po sa upcoming live niya. Ayan, patamsak po dyan mga kaibigan sa upcoming live niya, no? Ma'am Nightsville. Ayan. Ano yun, Ate Nelsbel? Parang ano lang ha, parang kidlat. Will begin. Ay, malapit na Ito pala. sa akin. Will begin na. 30. Launa. Kailan ang ano? Maya. Kay Ate Nels. Bossing Jindy. Buti pala si Bossing Jindy nasa Pilipinas na. Sana all, nasa Pilipinas na, no? Yan, magkita na kayo dyan, Monso. Sa Pilipinas na si Bossing Jindy. Saan ba sa Pilipinas si Busing? Sa Antipolo. Rizal yata yan. Hindi ko mana si Bossing kung saan. 12 million. Ay. Saan ka bunso kayo sa inyo? Oo, dito sa bahay. Shout out sa mama ni Bonso ni Sir. Shout out ko no ma, sabi ni Kuya Ricky. Naglaba ko siya sapatos. Yung patos si Bonso, nilaban mo. Hindi ka naglalaba Bonso. Huli ka. Nilaban ni mama sapatos ko. Hindi ka naglalaba. Adyo ko yung lugar mo. Para ba yung busis dire. Hindi ka marunong maglaba. Marunong ka magsuot, hindi ka marunong maglaba. Hindi mo tayo mula ka sapatos. Oto. Wala. Vulgar na. Ma, bakit ano ba yung busis dire? Maayo. Mayo. Tawaan na noan ko. Hindi pa na naglalaba. Huli ka ngayon. Sabi ko naman sa'yo, di ba, Kuya Ricky, na naghahanap ako yung mapapangasawa na siya lang yung maglalaba. Aba. Ayan, narinig ko yan mga kaibigan, ha? Kung marunong maglaba daw, yung lalaki Bunso. Hindi ka marunong magluto, basta marunong ka maglaba, pwede na yan. Sige, okay lang. Hindi ako marunong magluto. Basta ako, practice ako maglaba.
Kaya di marunong daw magluto na ano. Ayan si Migo Ryan. Oh. Migo, shout out Migo. Hello, Amang. Wanted daw dyan sa marunong maglaba daw dyan. Yung gusto ni Bonso. Kaya di daw marunong magluto. Basta marunong maglaba. Ayun mga kaibigan. Malapit na tayo ano. Ilang oras na ba? Ayun o, konti na lang. Mag-in tayo. Migo, shout out Migo ha. Ingat yan Migo sa trabaho Migo. Sana magkita tayo soon na. Kanta tayo para matapos na tayo. Yun na. Kung ika'y mawawala, di ko yata makakaya nalimutin ang nakaraan nating dalawa. Dahil ang puso ko ay para lang sa'yo, at aalalang mawala ka pa sa akin sinta. Hindi mo na kailangang mangamba sa piling ko, dahil tapat ang pag-ibig ko sa'yo. Ako'y iyong sinta, mahal kita. Araw at gabi ay panalangin ko na sana ay hindi tayo magkakalayo. Walang sandali hindi nananabing sa yakap mo't halin, sa ngiti mo kay tabi. Kung sakaling iwan mo, di pa rin magbabago ang pag-ibig na hinalay ko, nakalaan para sa'yo. Kahit na malayo ka, ikaw pa rin sinta, sa aking alaala nagbibigay sila. Hindi mo na kailangan mangamba sa piling ko, dahil tapat ang pag-ibig ko sa'yo. Ko'y iyong sinta, mahal kita. Araw at gabi ay panalangin ko na sana ay hindi tayo magkakalayo. Walang sandali hindi nananabing sa yakap mo't halin, sa ngiti mo kay tabi. Araw at gabi ay panalangin ko na sana ay hindi tayo magkakalayo. Walang sandali hindi nananabing
gabi, sa yakap mo't halik, sa ngiti mo. Araw at gabi ay panalangin ko, sana ay hindi tayo magkakalayo. Walang sandali, hindi nananabi, kaya kap mo't halik, sa ngiti mo, sa ngiti mo ay tamis. Ayan. Sana all matamis yung ngiti. Mag-end ka na? Alas, kanta ka pa. Mag-last song na ako ha. Eh, lunchtime. Mag-end rin ako. Ay, ano naman may tawag. Wait lang, gid. Sige lang. Huwag ka na lang mag-last song kung may tawag. Kabonso, baka gusto mo mag-last song, Bonso? Sige na. Oh, ano ba? Si Ate Jinjan. Last song ako. After some time, I finally made up my mind. She's the girl, and I really want to make her mine. I'm searching for the where to find her again, to tell her I love her, and I'm sorry about the things I've done. I find her standing in front of the church, the only place in town where I didn't search. She looks so happy in her wedding dress, but she's crying while she's saying this. Why am she kisses all the time, but this is 25 minutes too late. Do you travel so far? Why am still 25 minutes too late? Against the wind, I'm going home again, wishing you back to the time when we were more. But still I see her in front of the church, the only place in town where I didn't search. She looks so happy in her wedding dress, but she cried while she's saying this. Miami she kisses all the time, but this is 25 minutes too late. Do you travel so far, but I'm sorry you are 25 minutes too late. Out in the streets, places where hungry hearts have nothing to eat. Inside my head, still I can hear the words she said. Boy, I miss your kisses all the time, but this is 25 minutes too late. Do you travel so
far, but I'm sorry, 25 minutes too late. By a mission cases, 35 plus 25 minutes too late. Till you traveled so far, but I'm sorry, 25 minutes too late. Make them sing. Last song, last na gid. Sige. Last na gid. Muna, kuday na kayo manok. Sige Banat. Sige. Do you pod? Oh no. Inhale, beauty and keep C cup of gel or just one pod. New Ariel Pump with 2 times more cleaning power versus gel for better stain removal. I think it's clear now. Thinking. I remember all my life, raining down a scarlet line. Shadows of the man, a face through a window, crying in the night goes into morning, just another day. Happy people pass my way. Looking in the rays, I see a memory. I'll never realize how happy you made me on Monday. When you came and you gave without taking, I sent you away on Monday. When you kissed me and stopped me from shaking, I need you today on Monday. I'm standing on the edge of time. I walk away when she lost mine. Caught up in a world of uphill climbing. The doors are in my eyes. The night is just riding on Monday. You came and you gave without taking. I sent you away on Monday. When you kissed me and stopped me from shaking, I need you today on Monday. Yesterday's a dream, I faced the morning, crying on a breast, the pain is falling on Monday. When you came and you gave without taking, and I sent you away on Monday. When you kissed me and stopped me from shaking, I need you today on Monday. When you came and you gave without taking, but I sent you away on Monday. When you kissed me and stopped me from shaking, and I need you. Yan, kasi Monday tayo ngayon, di ba? Kasi Monday. Ikaw na, Kasi Ma. Monday. Ayun mga kaibigan. Thank you. Ano tayo? Mag-end na po tayo mga kaibigan. Mag-end na ako. Maraming salamat ha. Busing, ingat. Mag-last song ka muna bago ka mag-end, Mas. Last song pa ako. Mag-end ka na?
Paring Rick, ibaba ako ba dito? Ano, kasi mamaya pa naman alauna si Twinel. Daanan muna natin si Bibilad. Pwede? Sige. Oo, si Bibi Labs. Update lang daw yan siya. Sige, baba. Sige, lastong daw muna ako para hindi tayo maging ungas. Bakit naman ungas pag walang lastong? Visit ka. Pag hindi pag maglastong, ungas daw eh. Ganun ba yun? Maglalaban natin. Mute ka pare, Rick. Paring Rick, mute ka, wala akong busis. Wala akong narinig. Kuya Ricky, nakamute ka, Kuya Ricky. Nakamute ka. Ungas talaga. Oh. Nakamute. Yan. Ungas talaga. Diyan na. Automatic. Hindi, siguro may natawag yun. Yan ang loko yung cellphone ko, nag-automatic na siya. Ulit nga. Pag magloko pa ito, end ko na. Ikaw ang pag-asa, nasa iyo ang ligaya. Sa piling mo, sinta, libot ang pagdurusa. Mampina, migil talaga siya, Mampina. Salamat sa support. Madilim na kahapon, di ko na alintanan. Dahil sa'yo, sinta, buhay ko ay nagbago. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo. Ang aking pag-ibig, ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo. Ang ating pag-ibig, idugo. Aanhin ko ang buhay kung di kita kapiling. Mabuti pong pumanaw kung hindi ka sa akin. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo.
ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo. Ang aking pag-ibig ilubuhin. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo. Ang aking pag-ibig ilubuhin. Ay mga kaibigan, maraming salamat po sa inyo lahat sa suporta niyo po sa aming team lagi na walang sawang sumusuporta. Okay, Miss Fred Love, maraming salamat po sa inyo lahat, sa aking mga kaibigan na minamahal ko mga kaibigan. Thank you very much po sa inyo lahat. Sa mga bumisita po sa aking live, hindi ko po kayo may isa kasi hindi ko na kayo tandaan, marami po kayo. Sa aking mga co-host, mega love shout out po sa mega love shout out. Ingat po kayo lagi sa inyong mga salamat po sa inyong suporta sa kanina sa kumanta. Kay Ma'am RMJ John Alaba, thank you very much. Sa umakyat sa aking live, si Marimor, Giselle Astronomo, Mamilani Camino, thank you very much po. Nagbaba na ako pare, Ricky, kausap ko, bossing ko. Sige po, wala pong problema. Maraming salamat po, Ma'am Marimor. Lipat po tayo sa live ni Niles Bill po, mga kaibigan. Aming kaibigan po, si Niles Bill. Yan po yung live niya mamaya, mga kaibigan. Nakapin po dyan, mga kaibigan. Lipat po tayo doon. Maraming salamat po sa inyo lahat sa inyong live. Ingat po tayo always, ingat po natin tayo sarili dahil yan po ating kayamanan, mga kaibigan. Maraming salamat po. Ako yung mag-end na po. Thank you very much po. Sa walang sawang support niyo po sa akin. Maraming salamat. Bye-bye, Sir Ricky. Thank you po, mga kaibigan. Salamat po. End na tayo. Lupat na ako. Bye-bye. Bye-bye, Maraming Kuya salamat, Ricky. Bye-bye, Ate Melanie. Maraming salamat. Bye-bye, Maraming salamat sa bye-bye. always na support. Thank you. Thank you. Ayan mga kaibigan, ako po ay magpaalam na. Maraming salamat po sa inyo always. Thank you very much. Thank you. Goodbye.